Hi Cancer! Welcome po sa ating channel. Ang At dito'y niyong daily kibaitaro reading for November 21, 2024. Please be reminded kung naka-resonate kayo, comment down. Kung hindi ko naka-resonate, ibigay niyo po sa iba kasi channel reading po ito. This is for you Cancer ngayong November 21, 2024. This is for you, Cancer, ngayon November 21, 2024. Maraming salamat po sa patuloy na tiwala at suporta sa ating channel. At maraming maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang sa mga hindi po nag-subscribe. Subscribe na po kayo at click bell notification para malaman nyo na may bago tayong video. Para sa mga gustong magpa-reading po, may lumabas dyan sa screen nyo ngayon. Panoorin nyo po at sundin ng instruction. Calling the attention sa mga suki ko dito na Cancer, open up po yung Monte reading for November 2024. May 6 months from now reading tayo at Love Life reading po. So message me, Cancer, for schedule. Maraming maraming salamat po. Spirits Guide, mga ganap po para kay Cancer ngayong November 21, 2024. Need to be cards po. Spirits Guide, mga mensahe po para kay Cancer ngayong November 21, 2024. I need two cards po. Okay, please be reminded na uh, cancer still, may sipon po ako. So, iba yung boses ko ngayon. Tapos, pahinto-hinto din ako at saka slow ako magsalita para klaro yung mensahe. Okay, don't worry, nakafocus ako sa reading natin ngayon. Okay? So, yun. Uh, cancer, ngayong November 21, 2024. May nakita ko dito na isang influence na isang lalaki sa araw na ito. Maaaring siya yung nagbigay ng happy na sa'yo or nagbigay na sakit ng ulo. Nakita ko dito na some of you gustong magbakasyon sa bahay. Kasi you felt relaxed, calm, security pag nasa bahay. Or literal na, na, nasa bahay na kayo ngayon na nagpahinga. Oo, ang ilan sa inyo home base yung trabaho? Wow, this is prosperity. Nakikita ko din yung prosperity po. Okay? Tapos nakita ko rin dito na may nag-uusap ng grupo ng tao regarding sa property. Mm -hmm. Uh, pwede din nag-uusap regarding sa domestic matters. Nakita ko rin dito na may ah uh, love is blooming. Romance, affection, attraction. Yes, andito po. Joy of life. Oo. Nagkaroon ng self-care sa araw na ito. So, show the world the real you. So, be true to yourself, sabi po ng card dito, Cancer. At saka, meditate and contemplate, sabi po ng card nyo. Spirits Guide, ano po yung energy ni Cancer ngayon November 21, 2024? And the clarification of this card po. Okay. Sa mga may oras dyan, kung gusto nyo po, panoorin nyo po yung last 4 days kabay reading nyo po. Like for example, napanood nyo ito ngayong November 21, 2024. Panoorin nyo po yung 2019, 18, 17. Kung may nakita kayo or narinig yung repeating message, meaning to say, pinupush yan ng cards sa inyo. Kasi ang ilan sa inyo, binigyan, ang ilan sa inyo. Again, pinupush yan ng cards sa inyo. Oo, kasi ang ilan hindi pa binigyan ng atensyon. Na kung maaari, bigyan din ng solusyon at aksyon. Remember, Cancer, at the end of the day, alam mo na ikaw lang ang taong may kakayahan at responsable na gumawa ng sarili mong katotohanan at kinapukasan. So, ano yung, anong tawag nito? Energy mo, Cancer. Inom mo na ako ng tubig, saglit lang po. Okay. nakikita ko dito may hindi nagkasundo. Nag-uusap tapos hindi nagkasundo, mmm -mm, nagkaroon ng disbalance. Pwede din nagkaroon ng frustration or separation, cool off or space. Kasi nga hindi nagkaroon ng pagkakaunawaan, hindi nagkasundo. Ah, uh, pwede din na Nag-over-commitment na may promises pero hindi niya tinupad. Ganun. Uh, nakita ko dito, nagnalilito sa paggawa ng desisyon. May failure relationship ako nakikita dito. Ah... Uh, hindi nagkaroon ng balance sa inyong connection, sa inyong relasyon ngayon. Ang isa, naging dependent sa inyo. So, ang sabi ng card niyo po dito, to fix the imbalance, look inward to see where you can find the source of this harmony. Alamin niyo. Alamin niyo kung bakit kayo hindi nagkasundo, kung ano yung, kung ano yung, kung ano yung response mo. Oo, oo. oo. Kung pwede, kung mahilig kayo sa journal, suriin niyo. Oo. kung, ba bakit ganyan kayo mag-react siya, bakit ganyan siya mag-react. Kasi, yun, malalaman mo eh, yung solusyon dyan. Okay? Kung ano yung source of this disharmony. Malalaman mo, mabibigyan mo yung ng solusyon. Hmm, kung bakit hindi kayo nakasundo. Tapos, pag-usap, hmm, pag-usap, pero give space muna kasi, hindi hindi kayo nakasundo eh. Pag, pag, mag-give kayo ng space, that is a sign of respect for yourself, for this person, for this relationship. Mm -mm. Hindi ibig sabihin space is talagang wala ng pag-asa. Meron. Space is para hindi tayo makapagsalita ng hindi mabuti, na hindi natin min minimin, di ba? So, yun. That is the best thing to do muna. Yung ipahinga para hindi mo para hindi sasabog. Okay? So, Again that is a, uh that is a sign of respect sa iyo sa kanya sa inyong relasyon. So give space muna then i know look inward to see where you can find the source of this harmony. Okay para mabigyan niyo po ng solusyon. Pero nakita ko talaga dito na pwede mag-usap kayo. Kasi teamwork yan eh. para magkasundo kayo. O oh para magkaroon ng peaceful resolution. Dahil sa hindi pagkakasundo na ito na hindi, yung hindi maganda ang tulog mo. nagkaroon ka ng anxiety. Nahirapan kang magpahinga or matulog. Kasi isip-isip mo itong hindi pagkakasundo na ito. Anxiety, pag-alala, nakikita ko dito And stop overthinking, cancer, cancer. Uh, nakakasama 'yan sa inyo 'yung overthinking na 'yan. Kahit over uh, kahit analyzing 'yan, basta over nakakasama na po 'yan. Okay? So you should stop, how to stop overthinking, give solution kung hindi pa kaya, then change the channel. I search nyo sa Google 'yung time for reflection and mindfulness cues kasi nakakatulong talaga 'yan to stop overthinking. Okay? Tapos, ano dito eh, hindi ka makatulong, na nahihinala ka, dumadalas yung masamang panakinip. Tapos, yun. ah, uh, kailangan mo itong labanan. Cancer ha, labanan niyo po ito sa pamagitan ng pag-unawa, pagtanggap sa sitwasyon na. Makatulong po yung journal or diary. Isulat mo yung lahat yung nasa isip mo, yung nararamdaman mo. O, para masuri mo rin kung ano yung punot dulo kung bakit ka nagkaganyan. Mas makilala mo yung sarili mo eh. Oo, makilala mo yung tao, makilala mo yung sarili mo. Yung, ah, ganito pala ako mag-react sa ganitong sitwasyon. Ganun. Tapos makapag-isip ka ng solusyon yan. Hmm. Kung hindi kayo mahilig mag-journal, diary, then Pili kayo ng ano, ng genuine na tao na handang makinig sa si inyo, yung matured na, marami na experience sa buhay. Okay? Para mabigyan kayo ng wisdom message. Kung ayon talaga na may, may ano tawag dito, may trust issue kayo, then, ano, the best thing to do is to pray. I-pray kay God. Isuko niyo lahat yung worries nyo. Naisumbong mo kay God. Gusto kong matulog, God. Tulungan mo ako, God, kasi Uh, hindi ako uh, hindi ako uh, comfortable ganun maghingi ka ng divine assistance si mo lahat wag kayong mahinga wag kayong mahiya kay God kasi kahit hindi yun yun yan sasabihin na alam na alam niya yan okay so isuko nyo tapos kung may concern kayo sa isang tao then i-mention mo ang na name niya tapos isuko nyo siya sa kay God tapos si God na bahala sa kanya tapos kayo mag-focus kayo sa magpagaling oo oh. Okay? You deserve to be happy, Cancer. Okay? So, yun. Acceptance po. Kasi usually, yan po yung uh, pagkakaroon ng anxiety, pag-alala. May, may ganap na hindi mo matanggap eh. Ganun. baka po, try nyo po. May, ano, acceptance. Okay? Ano Ano pa? So, this card tells you na to make change. Itong pangyayaring ito ay pansamantala lamang at lilipas din po ito. Okay? Hmm. So, focus. Balik tayo sa focus. Tulungan nyo po yung sarili nyo. Stop overthinking na po. Kayanin nyo po. Okay? Kakampi nyo po yung sarili nyo. Okay. Kaya pala may meditate and contemplate dito. Para hmm. ma-okay na. Okay? So, Spirit's Guide ka year end money po ni Cancer ngayong November 21, 2024. And the clarification of this card po. Hmm. Okay. Aquarius, sa career and money ko dito na magingat sa taong masakit kung magsalita. Hmm. Baka dito kayo na apektuhan. Tapos, nang, dahil sa mga nangyari na hindi mo nagustuhan, yung hindi mo na alam kung kailan susugod o atras sa isang hamon, napanghinaan ka ng loob. Tapos, nagkita ko dito na kung gagawa kayo ng plano, siguraduhin konkretong plano yan. Kasi nagkita ko dito na nagsisisik kayo sa paggawa ng plano. So, now, naabutan nyo to. So, kung mag-create kayo ng plano ngayon, oh, siguraduhin karapat-dapat yan para walang sisi. Okay? Pero every failure kasi, may matutunan din kayo niyan eh. Diyan yung paraan na magiging strong tayo, maging matatag tayo, may matutunan tayo para sa next time, aware na tayo. Okay? So, be confident. Maging matapang po. Okay? As, huwag kayong, huwag nyo hayaan naman na yung weakness nyo. Okay? And may nakita ko insecurity dito sa or kulang sa pasensya. So, kailangan habaan ng pasensya po. Hmm may tao ditong in denial. Pwede kayo ito or yung concern mo sa isang tao. Kaya nga may sabi dito eh, show the world the real you. Huh? Dito sa message niya. Okay? So, yun. Uh, siguraduhin na yung na karapat dapat ba para hindi ka ah uh, don't worry don't worry kasi nakita ko dito sa clarification niyo na may hope and healing mm -hmm. So, deserve mo itong hope and healing, ha? Sa so hope and healing na ito, personal growth. May nakita kong personal growth po. One, huwag mawala ng pag-asa. May pag-asa, oh, may blessing sa binigay sa inyo. Open healing, may opportunities na darating sa inyo, renewal, uh, have faith. Mas lumakas yung faith mo dito. Hope and healing at unexpected help na Matatanggap nyo Okay And This is money luck L -u -c -k, L-U-C-K Luck uh, Brings uh, It brings Ano Money luck This card may also indicate That you're healing From money Or job, or job loss Okay ka na Magiging okay na ngayon Oo cancer. So, this is money luck, ha? l -U -C -K. So, claim nyo itong money luck na ito. And, um, and para sa mga negosyante po, it, uh, you may be guided to begin a new business or you have a hidden talent that you can put to good use. May magagamit kang talent po or skills mo na magagamit mo pang dagdag income. So, this card tells you na may awards, fame, o oh, may matatanggap kayo niyan. Awards, fame, unexpected help. You are healing from the past and feeling hopeful for the future. May pag-asa kang madama. Maging positibo at gumawa ng paraan. So, this card offers hope and guidance. So, kung nahihirapan kayo ngayon, have faith that your luck is about to change for the better. So, maaring inspired din kayo sa paggawa ng bahay, sa pag-decorate sa bahay. All your dreams are coming true. Ang ganda, di ba? So, yun. Spirits Guide, Love, Life, Self-Love, Partnership, and Romance, Knee Cancer, ngayong November 21, 2024. And the clarification of this card po. Okay. Okay. Maraming maraming salamat po sa patuloy na tiwala at suporta sa ating channel. At maraming maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Mm, okay. Healing pa rin to eh. Mm -mm. Uh, maaring na pahiwating na ikaw ay nasa proseso Ng pagpalaya sa iyong sarili Mula sa paghihigpit O kaya magpatuloy Freedom to eh Okay Freedom to You're fighting for what is right Pinagalaban mo ang tama Para magkaroon ka ng freedom uh, Okay May dumating na opportunity May sinabi ka sa dito May dumating na opportunity Na huwag nyo daw ipagpalipan Bigyan nyo po daw ng yung willingness sa pagtanggap. Tapos bigyan ng effort time, pagtutok po. Oo. Kasi itong opportunity na dumating sa inyo, magbibigay siya ng kaunlaran sa inyo. Huwag po daw kayong huminto. Okay? Huwag kayong huminto. Yung i-feel mo yung moment na hindi kayo okay. Like for example yan ha, example po yan. Huwag po daw kayong huminto. Move forward po daw kayo. Magiging productive po daw. Okay? So, may sitwasyon dyan na you, na you are fighting for what is right. Gusto mo ng freedom. Pinapalaya mo yung sarili mo. Yung overthinking na yan. I am, uh, pwede yung overthinking na yan. Okay? Or sa isang tao or, or sa isang sitwasyon na parang naka, na you felt trapped. Tapos now, you're fighting for what is right. Pinakawalan mo yung sarili mo. Ano pa? Nakikita ko dito na nagkaroon po ng, wow, this is long-term abundance, steady progress. Sabi ko naman sa inyo, ang ganda. hmm Dito, po, dito ko po na, di ba, nasabi na prosperity, a love is blooming, oh, maraming mga ganap. okay, long-term abundance, steady progress. Sa mga single gen, oo, uh -huh. ideal type nyo ay stable, grounded, and trustworthy. Yes. Sa mga manilasyon sa buhay mga asawa, sabay-sabay kayong nagtayo ng trust and stability sa inyong buha, sa inyong relasyon. Ayaw nyo na ng away. So, yun. So, this card tells you na you need to take Uh, you need to take things slow if you want the relationship to last. Okay? So, yun. Okay. So, pagyamanin nyo yung blessings sa munigyan sa inyo, Cancer. See you tomorrow, Cancer. Please like, subscribe, and click bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.